Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Panoy. Taong 1953, Lambunaw, Iloilo. Noong mga panahong ito, hindi pa gaanong progresibo ang bayan ni Panoy. Kahit pa na nasakop na ng Katolisismo ang halos kabuuan ng kanilang probinsya, matibay pa rin ang pananalig ng mga kababayan niya sa mga sinaunang diwata. Kadalasan, sinasabi ng kanyang mga magulang na huwag siyang pumunta sa Mariit o lugar na pinaniniwala ang pinamamahayan ng diwata. Ang dahilan nito, baka raw may masinda siya o mapagdiskitahan ng mga engkanto o iba pang elementong nakatira sa nasabing lugar. Isang tanghali, dahil wala ang mga magulang niya sa kanilang bahay, naisipan ni Panoy na gumala sa kanilang nayon. Nag-iisang anak lang siya, kaya nasanay siyang mag-isa kahit pa na ito'y gumagala o gumagawa ng mga gawaing bahay. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang paglalakad nang maisip niya ang gubat na sinasabi ng kanyang mga magulang na Mariit. Dahil may burol din na malapit doon, nagpasya siyang tumambay na muna roon at nang makapagpalipas ng kanyang oras. Babalik na lang ako sa bahay namin kapag alam kong pauwi na rin si nanay at tatay. Kapag nalaman nilang umalis ako tumungo sa gubat na Mariit, baka pagalitan nila ako. Pagkaraan lang ng ilang minutong paglalakad, nakarating siya sa tapat ng gubat. Bago pa man pumasok doon, nakiramdam na muna siya sa paligid. Kinabahan siya ng bahagya na naging rason para mas makuryoso siya. Minabuti niyang magpatuloy na lang sa paglalakad papasok sa gubat. Noong nasa loob na siya ng gubat, napatakip na lang siya ng kanyang ilong nang may malanghap siyang nakakasulasok na amoy. Hindi alam ni Panoy kung ano yan, kaya isinantabi na lamang niya. Minabuti niyang huwag hagilapin kung ano ang pinagmumula ng mabahong samyo dahil baka patay na hayop lamang yon. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad sa gubat nang makarinig siya ng ingay. Saglit siyang natigilan at minatyagan kung saan nagmumula ang ingay na naulinigan niya. Nung malaman niyang parang nasa unahan niya lang yon, napagpasyahan niyang bilisan ang kanyang paglalakad. Kahit pa na mabilis ang paghakbang niya, naging maingat naman siya upang hindi siya makagawa ng ingay. Sino kaya ang mga taong nakapasok dito? Mukhang nagkakatuwaan sila. Dulot ng kanyang pagkakuryoso, inalam niya kung sino ang ibang tao na naroroon. Walang ano-ano, may natanaw siyang dalawang babae na naglalakad patungo sa gitnang bahagi ng gubat. Napakunot noo si Panoy dahil kakaibang kanilang mga pananamit. Parang mga mararangyang kanilang kasuotan at medyo kumikinang pa ang mga damit nila. Sino kaya ang mga yan? Ano kayang pakay nila sa gubat na to? Minabuti niyang sundan ng dalawang babae. Hindi niya inalis ang kanyang paningin sa kanila. Ngunit nang mapadaan ang mga ito sa isang matandang puno ng bubog, bigla ang nawala ang mga ito. Pinanindigan ng kanyang mga balahibo si Panoy, kaya natigilan siya sa kanyang pagsunod sa mga yon. Sinipat niya ang paligid ng naturang puno, ngunit kahit saang dako siya tumitig ay wala roon ang dalawa. Pakiramdam niya ng mga sandaling yon, pinaglalaroan siya ng kung anumang nilalang. Dahil dito, nagmadali si Panoy sa paglalakad. Sa halip na umuwi sa kanilang bahay, pinili niyang tumungo sa burol na malapit lang din sa kagubatang yon. Habang naglalakad si Panoy paakyat sa burol, nakaramdam siya ng kakaibang pagod. Parang sobrang taas ng burol na kanyang inaakyat. Gayunpaman, hindi siya tumigil hanggang sa makarating siya sa tuktok nito. Noong naroon na si Panoy, naupo siya roon at iginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Sa hindi malamang dahilan, nakaramdam siya ng pangingilabot habang napapatitig sa kapaligiran.
Pakiramdam niya'y may kasama siya roon. Ilang sandali pa, may humampas sa kanya na malamig na hangin. Agad siyang nakaramdam ng antok na hindi niya nagawang pigilan ang kanyang sarili. Hindi alam ni Panoy kung talagang nakatulog siya. Parang gising kasi ang kanyang diwa ng mga sandaling yan, gawa ng may naririnig siyang mga ingay sa paligid. May nauulinigan din siyang pagtatalo. Sinikap niyang imulat ang kanyang mga mata, ngunit hindi niya ito magawa. Parang panandalian ding naparalisa ang kanyang katawan dahil hindi niya ito maigalaw. Napaisip na lang siya kung ano nangyayari sa kanya hanggang sa may marinig siyang tinig na tumatawag sa kanyang pangalan. Boses yon ng kanyang ama, kaya sinikap ni Panoy na imulat ang kanyang mga mata. Pagkadilat niya, agad naman siyang napabalikwas nang may makita siyang isang lalaking duguan. Nakadapa ito sa lupa at naghihingalo. Ninais sana ni Panoy yung manghingi ng tulong, ngunit walang tinig na namutawi sa kanyang bibig. Halika rito. Kailangang mapasayo ang bagay na ito. Magagamit mo ito pagdating ng araw. Kunin mo sa akin. Baka masasamang engkanto pa ang makakuha nito. Gamitin lang nila sa kawalangyaan. Dahil hirap sa kanyang pagsasalita ang lalaki, isinantabi ni Panoy ang kanyang pag-aalinlangan. Nilapitan niya ito at sinubukang tanungin kung ano ang ibig nitong sabihin. Ang ikinikwintas kong pagil. Kunin mo yan. Kapag napasayo yan, magkakaroon ka ng tapang at lakas. Bilisan mo. Baka makarating na sila rito, pati ikaw ay madamay. Biglang nataranta si Panoy sa kung anong sinabi ng lalaki. Kahit pa na hindi siya sigurado, inabot pa rin niya ang kwintas na ibinibigay nito. Napatitig doon si Panoy at nawari niyang pangilyo ng kung anumang mabangis na hayop. Magtatanong pa sana si Panoy sa lalaki, subalit nagulat na lang siya nang bigla itong nawala sa kanyang harapan. Nanlamig ang buong katawan niya, dulot ng pangingilabot. Alam niya sa kanyang sarili na walang ibang mapupuntahan ng lalaking yon, gawa ng hirap na nga itong magsalita at hirap na ring gumalaw. Saan kaya siya nagpunta? Hindi kaya... Biglang naalala ni Panoy ang tungkol sa lugar na mariit, kaya kinutuban siya ng hindi maganda. Napagpasyahan niyang umuwi na lang sa kanilang bahay at baka kung ano pa ang mangyari sa kanya roon. Habang mabilis na naglalakad, napatanong siya sa kanyang sarili kung pangil ng kung anong hayop yun. Hinawakan ni Panoy yun gamit ang kanyang dalawang kamay at natigilan siya sa paglalakad niya nang makaramdam siya ng init na nagmumula roon. Hindi kaya isa itong anting-anting? Baka pangil to ng buwaya o hindi naman kaya'y baboy ramo. Minadali na lang niya ang kanyang paglalakad at halos takbuhin na niya ang pauwi sa kanilang bahay. Saktong pagkalabas niya sa gubat, may nakasalubong siyang isang matanda. Nagtaka pa si Panoy kung ano ang ginagawa ng matandang yun doon, gayong patungo ito sa kagubatan. Ikaw, hawak mo ang pangil na yan. Ang pangil ni Buyong Paiburong. Ha? Ano pong sinasabi ninyo? Hindi ko alam ang sinasabi ninyo. Baka nagkakamali lang kayo. Yang hawak mo ay pangil ni Buyong Paiburong. Hindi ako maaaring magkamali. Mag-iingat ka. Hindi lang mga engkantong naghahangad niyan, kung hindi pati ang mga aswang. Hindi alam ni Panoy kung ano ang kanyang sasabihin. Hindi din niya batid ang ibig tukuyin ng matanda. Pakiramdam niya nung mga sandaling yun ay pumasok siya sa isang kwentong bayan. Anong mainam kong gawin? Baka manganib ako at pati ang aking pamilya. Hindi sumagot ang matanda. Sa halip na patawa ito
at nagsimula ng maglakad papasok sa gubat. Hahabulin pa sana ni Panoy yon, subalit narinig niyang tinatawag siya ng kanyang ama. Naku, patay na naman ako kay tatay. Patakbo na lang siyang umuwi sa kanilang bahay at minabuti niyang wag na munang isipin ang patungkol sa pangil na ibinigay sa kanya ng lalaking sugatan. Saktong pagka-uwi niya, naroroon na ang kanyang mga magulang. Nagalit sa kanya ang kanyang ama at bilang parusa, pinaluhod siya nito sa asin. Nagtaka si Panoy. Kadalasan kasi nasusugatan ang kanyang tuhod sa tuwing lumuluhod siya sa asin. Ngunit nung mga oras na yon, hindi man lang siya nakakaramdam ng kirot. Makalipas pa ang halos 1 oras na pagluhod sa asin, pinayagan na siya ng kanyang ama na makatayo. Nagulat na lang ang mga mata ng tatay ni Panoy nang makita niyang wala man lang siyang kahit na konting galos sa kanyang tuhod. Sa susunod, huwag ka nang pumunta sa gubat. Hindi mo alam kung ano madadatnan mo roon. Kapag nalaman kong pumupunta ka sa gubat at sa burol, isisilid kita sa sako, tsaka ibibiting kita dyan sa puno ng mangga. Napalunok ng kanyang laway si Panoy. Napailing siya at nangako sa kanyang ama na hindi na siya pupunta roon. Dahil unti-unti nang nagiging madilim ang paligid, nagpasya na lang silang maghanda ng kanilang hapunan. Sa takot na baka lalo pa siyang pagalitan ng kanyang ama, minabuti na lang ni Panoy na ilihim ang patungkol sa ibinigay sa kanyang pangil. Itinago na lang niya ito sa kanyang baul nang sa gayoy hindi makita ng kanyang mga magulang. Pagkaraan ng ilang araw, naging normal naman ang lahat. Iisang bagay lang ang napansin ni Panoy at yun ay nag-iba yung kanyang lakas at hindi siya madaling napapagod. Isang gabi, sa hindi malamang dahilan ni Panoy, ay hindi siya makatulog. Kahit na anong posisyon niya, hindi siya dinadalaw ng antok. Nakaramdam na rin siya ng kakaiba, kaya minabuti niyang magmatsyag na lang muna. Nasa ganoong sitwasyon siya nang may marinig siyang mga yabag na umaaligid sa kanilang bahay. Habang pinakikinggan niya yon, tila may kung anong tumutulak sa kanya upang tingnan kung ano ang may gawa nun. Hindi kaya merong aswang sa labas? Saglit siyang napaisip sa tanong na bigla ang umusbong sa kanyang isipan. Upang masagot ang tanong na yan, bumangon si Panoy at lumapit sa bintana. Pagkadungaw niya roon, sinipat niya ang labas ng kanilang bahay at nagulat ang kanyang mga mata nang makita niya ang isang malaking aso na umaaligid sa kanilang bahay. Aso ba talaga yan? Bakit parang malaki at nagbabaga ang kanyang mga mata? Habang nakamasid sa asong nakikita niya, nag-init ang pakiramdam ni Panoy. Alam niyang hindi basta-bastang asong nakikita niya, kaya nagpasya siyang bumaba. Dulot ng kanyang pagmamadali, hindi na siya nakapagdala ng kanyang itak. Noong nasa labas na siya ng kanilang bahay, iginala niya ang kanyang paningin sa paligid. Napakunot noo siya at nagtaka, gawa ng hindi na niya nakita roon ang malaking aso. Pabalik na sana siya sa loob ng kanilang bahay nang makarinig siya ng pag-angil sa kanyang likuran. Pagkalingon niya, nagulat ang kanyang mga mata nang nilundagan siya ng malaking aso. Walang yakang aso ka! O kung ano mang nilalang ka! Papatayin kita dahil sa ginawa mo! Nagbuno silang dalawa at kahit na malakas ang naturang nilalang, hindi naman nagpatalo si Panoy sa kanya. Nagagawa pa ring lumaban ng binata sa aso na nooy nagsisimula ng maglaway. Habang nasa ganong sitwasyon, binalot ng kakaibang enerhiya si Panoy at nag-iba yung kanyang lakas. Kalaunan, nagawa niyang makatayo. Sinakal niya ng ubod ng higpit ang aso at kahit pa na nagpupumiglas ito, hindi niya ito hinayaang makawala. Ilang sandali pa, buong lakas itong ibinalibag ni Panoy. Tumila po ng naturang aso at agad ding napaungol.
Sinipat yon ng maigi ng binata at nakita niyang mas naging mabalasik ang itsura nito. Inihanda na lamang niya ang kanyang sarili sa kung anumang posibleng gagawin ng nilalang na yon sa kanya. Naghintay siya ng ilang sandali at inasahan niyang muling susugod sa kanya ang naturang aso. Ngunit taliwas sa kanyang inaasahang mangyari, tumakbo ang aso ng mabilis hanggang sa tuluyang nawala ito. Ano kaya ang pakay ng asong yun? Bakit bigla siyang tumakas? Napaisip si Panoy kung ano ba talaga ang pakay ng nilalang sa kanya. Kinutuban siya ng hindi maganda at nagkaroon siya ng hinuhang babalik ulit ang asong yon. Nagkaroon din siya ng hinala na kung hindi aswang ang nasabing nilalang, baka padala yon ng mga nakalaban ng lalaking nagbigay sa kanya ng pangil na kanyang suot. Dulot ng kanyang pangamba, minabuti niyang pumasok na muna sa loob ng kanilang bahay. Nagkataon naman nagising ang kanyang ama, kaya napatanong ito sa kanya kung saan siya nanggaling. Sa labas po, Itay. Nagpahangin lang po. Bakit ho? May narinig kasi akong ingay sa labas eh. Alam mo ba kung ano yon? Saglit na natigilan si Panoy. Nag-alinlangan siya kung sasabihin ba niya sa kanyang ama ang nangyari o hindi. Nang lumaon, naisip niyang mas mainam na malaman ng kanyang tatay ang nangyari. Kaya sinabi na lang nito ang naging karanasan niya. Anong ginawa mo? Paano kung balikan tayo ng aswang na yon? Natitiyak kong aswang yon, pero hindi ko lang alam kung ano talaga ang kanyang pakay. Napalunok ng kanyang laway si Panoy dahil sa sinabi ng kanyang ama. Upang malaman niya kung ano ang dapat niyang gawin, sinabi niya rito ang patungkol sa pangil na ibinigay sa kanya. May nakasalubong po kasi ako nagsabi na pangil daw po ito ni Buyong Paiborong. Hindi ko nga po sigurado kung totoo yung sinasabi nun eh. Buyong Paiborong? Hindi ba't isa yan sa mga dato na naging diwata? Pero, paano kaya nakuha ng lalaki ang pangil na yan? At bakit niya ibinigay sa'yo? Napailing na lang si Panoy. Sinabi niyang hindi niya alam kung ano ang katauhan ng lalaking nagbigay sa kanya ng pangil ni Buyong Paiborong. Ngunit, sinabi niya kung saan sila nagkita nito. Nagulat naman ang tatay ni Panoy at nagalit dahil sa kanyang nalaman. Sinabihan na kitang huwag kang pumunta roon. Ngayon, marahil ay naipit ka sa gulong wala ka na namang kinalaman. Baka ang pangil na yan ang pakay ng mga aswang na yon. Kinilabutan si Panoy sa kanyang nalaman. Noon din niya naisip na marahil ay tama ang kanyang ama. Napatanong na lang siya rito kung ano ang mainam niyang gawin. Ngunit, maging ang kanyang ama ay hindi alam kung ano ang nararapat niyang maging hakbang. Ano kaya kung muli kang bumalik sa gubat o sa burol? Baka makita mo ulit doon ang lalaki nagbigay niyan sa'yo at magawa mong maisoli yan. Napatango naman si Panoy. Dahil gabi pa naman, nagpasya na muna siyang matulog. Sa kabutihang palad, hanggang sa umaga na'y hindi na nakabalik ang aswang. Dahil sa pagiging abala nila, ilang linggo niyang nakalimutan ang patungkol sa sinabi ng kanyang tatay at maging ang patungkol sa misteryong bumabalot sa pangil ni Buyong Paiborong. Subalit, isang tanghali, bumalik sa kanyang isipan ng patungkol sa pangil, kaya muling bumalik sa loob ng gubat si Panoy. Hindi niya nagawa pang makapagpaalam sa mga magulang niya sapagkat maagang umalis ang mga ito para magtrabaho. Nasa kalagitnaan na siya ng kanyang paglalakad patungo sa gubat nang makaramdam siya ng kakaibang kaba. Pakiramdam niya ay may mga matang nakamasid sa kanya, kaya ilang beses pa siyang nagpalinga-linga sa paligid. Nang mapagtanto niyang wala namang ibang tao roon, nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad. Pagpasok niya sa gubat, mas lalo pang sumidhi ang kanyang pakiramdam. Bumigat ang kanyang puso at tila naging makulimlim ang buong paligid. Habang nasa ganun siyang sitwasyon, nag-init ang buong katawan ni Panoy.
Alam niyang may panganib na nakaamba sa kanya, kaya inihanda niya ang kanyang sarili. Walang ano-ano, may narinig siyang mga yabag sa unahan. Sinundan ito ni Panoy at nalaman niyang patungo yon sa ibabaw ng burol. Mas lalo pang nag-init ang kanyang pakiramdam noong wala naman siyang nakitang tao na naglalakad. Gayunpaman, sa pag-asang maisusoli niya ang pangil ni Buyong Paiborong, nagpatuloy siya sa kanyang paglalakad hanggang sa makarating siya sa ibabaw ng burol. Sino kaya ang naglalakad na yan? Bakit hindi ko man lang siya nakita? Naririnig ko ang kanyang mga yabag ah. Nasa kalagitnaan siya ng kanyang pag-iisip kung sino ang kanyang sinundan nang biglang nag-iba ang ihip ng hangin. Parang naging mabilis din ang paglubog ng araw, kaya bigla ang naging madilim ang paligid. Ha? Anong nangyari? Ba't parang sobrang bilis ng oras? Madilim na. Naku, paniguradong hinahanap na ako ng mga magulang ko. Ninais ni Panoy na bumalik na lang sa kanilang bahay, kaya nagpasya siyang bumaba sa burol. Nakailang hakbang pa lamang siya nang makarinig siya ng pag-angil. Noong maalala niya ang asong nakaharap niya, kinutuban siya ng hindi maganda. Iginala niya ang kanyang paningin sa paligid at nagulat ang kanyang mga mata nang makita niya ang 5 pares ng mga nagbabagang mata. Alam niyang kagaya yon ng sa asong nakaharap niya, at kung hindi siya nagkakamali, ay mga aswang din sila. Walang ano-ano, sumugod sa kanya ang mga ito. Napatakbo ng mabilis si Panoy pababa ng burol, ngunit biglaan siyang nilundaga ng isa sa mga nilalang na yon. Nabuwal siya at nagpagulong-gulong hanggang sa tuluyan siyang mahulog sa paanan ng naturang burol. Anong pakay niyo sa akin? Pauwiin niyo na ako! May isang nilalang na may nagbabagang mga mata ang biglang tumayo. Napatitig ito ng mabalasik kay Panoy at sa garalgal na tinig ay nagsalita. Ibigay mo sa amin ang pangil na nakakwintas sa'yo. Hindi mo yan pagmamay-ari. Panandaliang napatulala si Panoy. Agad na pumasok sa kanyang isipan ang sinabi ng kanyang ama. Dahil alam niyang naging tama ang kanilang hinala, napatayo siya at tumugon sa itinura ng aswang. Mapapasayo lang to. Kapag natalo ninyo ako, ipinagkaloob lang to sa akin at hindi ko to basta-bastang bibitawan. Matigas ka. Tingnan natin kung hanggang saan ka poprotektahan ng pangil na yan. Naramdaman ni Panoy na mas naging mainit ang kanyang katawan at parang nag-ibayo rin ang kanyang lakas. Sa isang pagkisap ng kanyang mga mata, bigla siyang sinugod ng 5 aswang. Dahil hindi niya inaasahan ang mangyayari, sinubukan niyang ilagad na lang muna ang pag-atake nila. Ano na? Bakit parang naduduwag ka? Hindi ka karapat-dapat sa pangil na yan. Mas hindi ito nararapat sa mga kagaya ninyo. Saktong pagkawika ni Panoy, sumugod sa kanya ang isang aswang. Napailing na lamang siya at nang makalapit ang aswang na yon, nagbuno silang dalawa. Naghanap ng kanyang pagkakataon ng binata at bago pa man malaman ng aswang ang kanyang gagawin, walang pag-aagam-agam niyang ibinalibag ito. Napaungol na lang ang nasabing nilalang at hindi kaagad nakabangon. Ano ba? Sugurin niyo ng 3 yan. Matayin ninyo at nang makuha na natin ang pangil ni Buyong Paiborong. Agad na naibaling ni Panoy ang kanyang pansin sa iba pang aswang na naroroon at nang makita niyang papasugod sa kanya ang 3 aswang, napayukom siya ng kanyang palad. Nang tuluyan na makalapit sa kanya ang 3, kinuyog nila siya at pinagkakalmot. Nakaramdam naman ng hapdi sa kanyang balat si Panoy, ngunit namangha siya nang wala man lang siyang natamong sugat. Noong mawari ng 3 aswang na meron siyang taglay na kabal, mas lalo silang naging agresibo. Hindi naman nagpatinag si Panoy sa kanila. Sinalag niya ang mga pag-atake ng bawat isang aswang at agad na ibinalibag ang mga ito. Di naglaon, bumagsak sa lupa ang 3 aswang
at hindi agad nakabangon ang mga ito. Hindi ko ibibigay sa inyo ang pangil na to. Nagpunta sana ako rito para isoli ito sa nagkaloob sa akin. Pero kayo ang nagpakita sa akin. Alam kong gagamitin nyo lang to sa inyong pansariling interes. Napaangil lang ang naturang aswang. Napatitig pa ito sa kanyang mga kasama at agad na inutusan ng mga itong bumangon ulit at sugurin si Panoy. Agad namang sinunod ng tatlong sinabi ng naturang aswang. Mabilis na sumugod kay Panoy ang isang aswang, kaya buong lakas niya itong sinuntok. Ibabalibag na sana niya ang naturang nilalang, subalit nilapitan siya ng dalawa. Dahil dito, humugot siya ng kanyang lakas. Sinunggaban niya ang isa sa kanila at ibinalibag ito sa dalawa pa. Nang parehong nabuwalang tatlo, nilapitan ito ni Panoy. Bibigyan ko kayo ng pagkakataon para tumakas. Pero kung talagang magmamatigas kayo at pipilitin pa rin makuha ang pangil ni Buyong Paiborong, papatayin ko kayo. Nasa ganoong sitwasyon si Panoy nang biglaan siyang nakaramdam ng ibang enerhiya sa bandang likuran niya. Sakto namang pagkalingon niya, sumugod sa kanya ang isa pang aswang. Kung hindi mo ibibigay sa amin yan, kusa namin niyang aagawin sa'yo. Nagbuno silang dalawa at kahit na malakas ang aswang, hindi nito kinaya ang taglay na bertud ng pangil na nananalaytay sa buong katawan ni Panoy. Noong lumaon, naibuwal ni Panoy ang naturang nilalang at naibabaway niya ito. Magkakaroon din ako ng pagkakataon na makuha yan sa'yo. Hindi ka karapat dapat sa mutyang yan. Ang pangil ni Buyong Paiborong ay para lamang sa mga malalakas. At sinong malakas? Kayo? Oo, malakas kayo. Pero itim naman ang budhi ninyo. Alam kong gagamitin nyo lang to sa kasamaan. Napatawa lang ang aswang dahil sa sinabi ni Panoy. Sinubukan pa nitong magpumiglas, ngunit hindi niya kinaya ang lakas ng binata. Noong mawari ni Panoy na malapit nang makapiglas ang aswang, buong lakas niya itong sinakal hanggang sa mawala na ito ng malay. Hindi ko inaasahan na ganito pala ang pakiramdam ng nakikipaglaban sa aswang. Dahil naisip ni Panoy na baka mabubuhay pa ang aswang na yon, minabuti niyang iumpog sa lupa ang kanyang ulo. Medyo mabato ang bahaging yon, kaya naging madali para sa kanya ang durugin ang ulo ng nilalang. Nang magawa na niya ito, napalingon siya sa tatlo at ganoon na lang ang gulat niya nang makitang naging mga malalaking asong mga ito at nakahandang sumunggab sa kanya. Hindi ako natatakot sa inyo! Inihanda ni Panoy ang kanyang sarili para sa pagsugod ng tatlo. Ilang sandali pa, lumundag ang mga malalaking aso patungo sa kanya. Alam niyang medyo mahihirapan siya dahil tatlo sila, kaya pinuntirya na muna niya ang isa. Sinalo niya ito, tsaka buong lakas na sinuntok sa tiyan. Napaungol na lang ang naturang aso. Sinubukan niya pang sagpangin sa leeg si Panoy, ngunit nakailag ito. Noon din, buong lakas na ibinalibag ng binata ang aso at saktong pagkabalibag niya, sumugod sa kanya ang dalawa. Hindi siya nakapaghanda, kaya nabuwal siya sa lupa. Sinagpang siya ng dalawang aso sa kanyang mga paa at sinubukang hilahin ito. Subalit, nagkaroon naman ng pagkakataon si Panoy upang sipain silang dalawa. Napatras ang dalawa kaya agad na bumangon ang binata. Hindi niyo ako kaya. Kahit na marami pa kayo, hindi ko kayo susukuan. Hindi kayo karapat-dapat sa pangil ni Buyong Paiborong. Kaya huwag niyong bigyan ng importansya ang inyong mga sarili. Napaangil ang dalawang aswang dahil sa sinabi ni Panoy. Mas lalo pang nagbaga ang kanilang mga mata at mas naging mabalasik ang kanilang itsura. Sa isang pagkisap ng mga mata ni Panoy, sumugod sa kanya ang dalawa. Nauna ang isang aswang sa paglapit sa kanya, kaya nagbuno sila hanggang sa nagawa itong sakali ni Panoy.
Pagkalapit naman sa kanya ng isang aswang, ibinilibag niya ang nilalang na sinasakal niya patungo rito. Nabuwalang 2 aswang at agad na napabangon ng isa sa kanila. Lumundag ito upang sumugod kay Panoy, kaya sinalubong ito ng binata ng kanyang suntok. Napalakas ang pagkakasuntok niya sa nilalang at nang bumagsak ito sa lupa, hindi na ito nakagalaw pa. Nakita ng isang aswang ang nangyari, kaya sumugod na rin siya kay Panoy. Nung mga sandaling yon, may naapakang malaking batong binata. Bago pa man makalapit sa kanya ang aso, dinampot niya ang bato gamit ang kanyang isang kamay. Saktong pagkasunggab sa kanya ng aswang, binitawan niya ang bato na naging rason para matamaan yon sa ulo. Bumagsak sa lupa ang nilalang at napailing na lang si Panoy nang makitang nadurog pala ng malaking bato ang ulo ng aswang. Nagkalat na sa lupa ang utak nito, kaya bahagya siyang nandiri. Hindi ko inakalang ganito pala ang bertud ng pangil ni Buyong Paiborong. Simula pa lang to, alam ko marami pa akong makakasagupa. Pero hindi ako natatakot sa inyo. Upang masiguro na hindi na mabubuhay pa ang mga aswang na sumubok na kunin ng pangil sa kanya, minabuti niyang durugin ang mga ulo nila gamit ang malaking bato. Noong magawa na niya, nagpasya siyang bumalik sa tuktok ng burol. Hinintay niya muna kung may magpapakita sa kanya at magpapaliwanag patungkol sa pangil ni Paiborong. Subalit, kahit na anong nilalang ay walang sumulpot doon. Napaisip pa si Panoy kung anong uri ng nilalang ang matandang nagpakita sa kanya at nagwikang pangil ni Buyong Paiborong ang kanyang hawak. Nanatili siya roon hanggang sa sumikat ang araw, ngunit nabigo siya sa kanyang hangarin doon. Ipinangako na lang niya sa kanyang sarili na iingatan niya ang nasabing pangil at gagamitin ito sa kabutihan. Umuwi na lang siya sa kanilang bahay at sinabi sa kanyang ama kung ano ang nangyari. Nabahala naman ang tatay ni Panoy, kaya sinabihan ito ang kanyang anak na wag na munang lumabas. Magmula noon, nagtaka silang lahat dahil may mga nakikita silang presensya ng isang kulay itim na aso sa labas ng kanilang bakuran. Hindi ito gumagawa ng masama at parang nagbabantay lang kay Panoy. Hindi man nila alam kung ano ang tunay na pakay ng naturang aso, pero hinayaan lang nila itong pagala-gala sa kanilang bakuran, lalo na kapag gabi. Hindi naman ito nakakapagdulot ng panganib sa kanila, sa halip parang nagbabantay lang talaga. Dahil sa naging banta ng mga aswang, halos ilang buwan ding hindi gaanong lumalabas sa kanilang bakuran si Panoy. Noong lumaon, nagkaroon siya ng pagkakataon para makapagtrabaho sa probinsya ng Capiz at doon, nagamit niya ang tangan niyang ipinagkaloob sa kanya ng lalaking sugatan na sa pagkawari niya'y isang engkanto. Itinago niya ng maigi ang pangil ni Bayong Paiborong, subalit wala nang nakakaalam kung saan niya ito nailagay. May mga hinuwang binawi ito sa kanya nung tumanda na siya, gawa ng wala na siyang kakayahang lumaban pa. Gayunpaman, laking pasalamat niya sapagkat nagawa niyang talunin ang mga aswang sa tulong ng bertud na kanyang tinataglay na nagmula kay Buyong Paiborong, ang dato na naging diwata. Grabe, sobrang ganda ng kwento na to. Ang ganda nito. Sayang lang talaga walang kasunod. Pero alam ko marami sa inyo magagandahan din dito. Kaya para sa sender natin, sobrang binitin mo kami, pero napakaganda ng kwento mo. Sana meron pa.